Hello guys, today is my day off at work. Kagigising ko lang. Our time is 6 o'clock in the evening UK time. Sorry. Nagutom ako kasi may napanood akong nagluluto ng empanada. Kaya eto, gumawa rin ako ng empanada. Hindi ko na inakita kung paano ko ginawa yung dough, at lahat naman po tayo ay pamilyar na rin po siguro sa paggawa ng dough ng empanada. Ito konti lang ang wala akong munggo. Ito ay pangkain lang naman namin ng mag-asawa. Ito gumawa ako ng sarili kong longganisa toppings. Tapos meron akong ito repolyo, konti lang, at na itlog, ito yung aswete na ibrinabras ko. Hindi ko po sinasama sa dough yung aswete ko kasi masyado siyang mabasa pagka at konti lang ang apoy. Ito medyo crunchy na siya. Ang lalaki. Kung hindi ka pa naman mabusog dito sa size na ito. Hindi kita'y nahilig iti dadakkel. May kayo na ngul-ngulan nyo dito yan. Patak nga Ilocano nga nahilig ti empanada. Okay guys, ipakita ko mamaya na pag naluto na lahat. Bye!